Hello! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Halos makahating gabi na dito sa California. Balak ko sana mag-live ng mga 6:30. Kakala ko walang magpo-programa. Pero kasi nakita kong nag-live si Trexie, tapos na siguro ng 6 or 7:30. Pero nakita, so in-schedule ko ng 6:30 ang aking live. Pero nakita ko yung nag-live si Ryan kasama si Cartea B. Fontello at saka si Tex Villa. So, inurong ko hanggang sa buti na lang, 11 o'clock, wala na sigurong conflict. Umatan ako kay Judy, pero nagpaalam ka kay Judy na magkakaroon ako ng test broadcast. Nagpaalam po ako sa kanya. Kaya wala kaming conflict ni Judy. So, first of all, I would like to thank all my preferred and regular members. My preferred members are Judy Basco at kanyang Ninja Judy CB, si Charlene Kim. Nahanap ko yung new upload mo, Charlene Kim, pero hindi ko mahanap. Gagamitin ko sana. Si JNL Opinions, na wala na rito. Si JD Ferns, J. Dixon, maraming salamat po. Ang aking mga regular members, nangunguna dyan, si Riddler, napagagaling technician, technocrat po si Riddler. Si Ryan, magaling na vlogger din yan. Si Trexie Villa, of course, napakagaling yan. Si Lily Regasa. Lahat yan yata, mayroong channel sila. Supportahan po natin si Lady Queen V, the pet lover. Ang gustong-gusto ko yung mga pet videos niya. Parati kong piniplay. Si Lady Net, formerly known as Little One, magaling kumanta. Si RN2 Cents, si Jose Magno, si Virgilio Virgi Villanueva, at saka ang aking chief advisor na si Maribel Zavala, who will be around only until November 29. Mambabakasyon daw siya. Okay. Happy vacation on November 30. Okay. Thank you. Sa inyong lahat, malaki ang utang ko sa inyong lahat. Thank you. To my fellow SSTV family and its founder, si Tessa Vargas. Hindi ko alam na si Tessa Vargas is very enthusiastic also in politics. Kasi nung nag-collab kami ni Inaro, she was actively participating. I'm glad that our founder ng SSTV family is politically conscious. Okay. Nandyan din ang ating si Ma'am Lintek na nagpag-graduate sa akin na para maging 1,000 para mapadali ang pag-monetization ng aking channel. Although wala tayong kinikita dito. 15 cents, 20 cents is live stream. Okay. Okay lang. It's a labor of love po. Thank you po sa aking mga subscribers na hindi na po 5,171. It is now 5,173. Opo, yan ang aking subscribers. And saka na yung babatiin ko si Freeman. Muna, Pbbm is intelligent. He knows what he is saying. Okay, that's true. He knows what he is saying. He's matured in his words. Okay. I said no. Yes, you are right. Mali-mali ang type ko. Si John Ogar Vlogs ay nandito po. Ingat po. Thank you for your concern. And then, yan ang current subscribers ko, 5,173 plus 185 in the last 28 days. Salamat sa inyong mga tulong. Red One is nandito po, okay? Thank you sa mga pinapadala mo mga research. Madalas ang source ng aking topic ay padala po ni Red One.
Si Food Mix Vlogs, nandito po, suportahan po natin siya. Tamsak, Tatay Jack, okay. Maglagay kayo ng bahay nyo dyan. Okay. Food Mix Vlog, si Lady Queen Bee. Nakita mo kung anong tsura ko when I was still young, 65 years old or 60 years old. That was me. May timpabuko, no? Hello po, tatay, sabi ni Cam. Okay. Ito ang ugali natin dito sa ating programa na we print all po yung mga comment po lang sa replay section po dito. Si Nelson Tunay, magalang po siyang nagbigay ng komentaryo. Magaling po siya nagbigay ng komentaryo. And I appreciate the way he posted his comments. Sabi ni Nelson Tunay, 43 minutes ago, that was about 5 hours ago. Kung di nyo na ma-defend, siguro ang ibig sabihin, yung defend, noon dahil takot kay FART, sana tahimik na lang kayo ngayon. Mean sabihin, kundi hindi kayo umalma nung taon nung panahon ni PRRD dahil sa takot kayo, dapat kayo hindi na kayo umalma kasi yan pakiwari ko sa sinasabi niya. Hindi ko masyadong makuha ang sinasabi niya. Sabi ko naman, dito sa channel po natin, we respect all opinions. We respect all opinions. Okay. So, sinagot ko siya. Ito ang sagot ko. Magbabasa niyo yan sa commentary section. I respect your opinion. Pero ang ipinaglalaban dito ay hindi si FARD. That is a misconception. Kundi ang prinsipyong kung ang krimen ay nangyari sa Pinas, dapat ang magpataw ng parusa ay hindi ang magpataw ng parusa ay nakalimutan ay ang ating hukuman, hindi mga imperialistang banyaga. Nakalimutan kong ipinag na ang dapat magparusa ay ang lokal na hukuman or the Philippine courts. Hindi po mga imperialistang banyaga. Salamat sa iyong komento. Okay. Malinaw po yan. Yung mga makabayang black na sabi, makabayan ang tawag, pagdating sa kay Presidente Duterte, hindi na sila makabayan. Gusto nila ang banyaga, ang siyang buhusga sa ating dating presidente. Hindi, sa pananaw ko, ang aking pananaw, maski ano pa man, pag ang krimen po ay nangyari dito, walang involved na other countries. That is our domestic problem. We have a functioning justice system. Ngayon, kung walang functioning justice system, maybe the ICC has a valid right to prosecute President Rodrigo Duterte. But since we have a functioning justice system, which was exemplified by the granting of bail to ex-Senator De Lima, then what right does ICC have to go into the Philippines and try to prosecute ex-President Rodrigo Duterte? It's inconsistent po. And sabi na, because we have a treaty, that we are no longer part of we have already withdrawn from the ICC.
Kung iba ang pananaw nyo, okay. Kayo ba ay maka-Pilipino o maka-Banyaga? Kung ano man yung dahilan nyo, still, the principle is, the crime was committed in the Philippines. And it should be the Philippine courts that should mete out the punishment. If ever the person being charged is guilty. Malinaw po ang prinsipyo ko. Hindi natin papayagan mga imperialista na siyang magpapatol ng kaparasuhan sa sinumang Pilipino na hindi naman nag-commit ng crime abroad. Tayo nga, kung mayroong Pilipinong nagkukumit ng crime abroad, nakikiusap tayo doon sa bansang nag-commit sila ng crime. Di ba? Nakikiusap tayo, hindi tayo nangihimasok sa justice system nila. Moreover, we are asking them to give leniency. Hindi ko maintindihan sa mga kabayang black. Tinawag pa naman sila makabayang black. Sila pa ang nangunguna mag-demand ng ICC probe to go to the Philippines and prosecute PRRD. They're inconsistent, yung makabayang black. Ano yan? Yun nga. Franz Castro was able to file a case against PRRD, FPRRD. Inconsistent po may kabayang black. They are after only sa kanilang mga self-interest po. Kayo, kung sasabi kayo na maka-Pilipino kayo, bakit nyo hahayaan ang Banyaga ang huhusga sa kapwa nyo Pilipino? Simple lang po ang tanong ko. Tunay ba kayong mga Pilipino? Sa akin pananaw, kung sabi nyo, tunay kayong Pilipino, but gusto nyo ang Banyaga ang huhusga sa kapwa nyo Pilipino, di ba? Inconsistent yan. Ang sabi na iba, ay, kung walang kasalanan, ay di dapat matakot. That is beside the point. Naku. Yung pinag-uusapan natin, kapwa natin Pilipino, have you no pride in our justice system? Sana kung banana republic tayo. Sana na. Kung banana republic tayo. Saka ko na ipapanilig yung buong interview. Pinutol-putol pa nila. Yung palang mayroong interview si Pbbm na hindi lang yung tungkol sa ICC. Mayroon sa heart center, sa cancer center, mayroon yung bakit siya nawala sa isang event. Hindi pinakita yun because he wanted to emphasize yung maling assessment na sa sinabi ni President Marcos na ang Time Magazine correctly assessed or made the comment is that Pbbm is not going to allow the ICC to enter into the Philippines. Naibigay ko na sa inyo ang magazine, yung news story. It's coming from Time Magazine and Bloomberg. Hindi po bias yun. They are reporting as they see, tulad ng aking pag-discuss at pag-analyze. Kasi ang ginagawa ng media dito is pinuputol yung interview. Gusto niyo bang makita or gusto niyo nakita yung kay KPL? Nako, ito, I will not make a comment sa inilabas na video ni KPL. That is his opinion. But for the sake of information, ipapalabas ko sa inyo yung kaganapan na ang komentaryo ng ating magaling na
na vlogger na si KPL. Mas magaling sa akin si KPL, no doubt. Mas magaling mag-explain po. So, ito hindi ko magbibigay ng opinion. Kayo na ang bahalang magbigay ng inyong opinion. Si kay mahalan, bibigyan ko ng jacket na. Okay, gusto niyo magbasa muna ng komento? Baka matama ka nga. What has gotten? Hindi ka. Small caps kasi kaya hindi ko mabasa. So, what has gotten into this administration? They are trying to create a civil war so Marcos Jr. can declare martial law. That is your opinion, allegedly. I do not share your opinion, but you are entitled to your opinion. So he can stay in power as long as he wants? No. That is an assumption on your part. I do not agree with your position, but I respect your position. Has there any statement that he was trying to create a civil war? I think that is also a disinformation, but I respect your opinion po. Okay. Yeah. Si Lady Queen Bee, I'm glad you're participating. Dito walang masamang therapy. Yung babasahin natin lahat ng opinion po. Tama po, kayo tatay, siguro, nakikilamay siya dahil ang Philippines ay covered sa Human Rights Act before tayo kumalat sa IC ay mga hinalang sa iyo. So it should be done in the Philippines. Okay. Ang punto ko, kung meron silang investigasyon before the withdrawal, di-present nila yung investigation nila sa Philippine courts. Wala tayong problema doon. Kung mayroon silang natuklasan, ibigay nila sa prosecutors. At hayaan natin na ang justice system ang magparusa kay President Rodrigo Duterte. Hindi ko sinasabing walang guilt po si President Duterte. Baka mayroon. But hindi po natin dapat hayaan na ang foreign countries ang siyang magpapataw ng parusa sa kanino mang Pilipino, hindi not necessarily PRRD. Kaninong Pilipino, since the crime was committed in the Philippines. Basahin natin si alleged leader. Okay, babasahin natin daw. Basta magalang lang po. If they are truly supporting the president, the country has more problems that need to be addressed right now. Yes, that is correct. For that, I give you a medal. Kasi you gave the first correct assessment. If they are truly supporting the president, the country has more pressing problems that need to be addressed. Yan din po ang pananaw ni Red One. Alleged leader, that your first statement is not correct. But I recognize when the comment is good. Maganda rin yung point ni Lady Queen Bee. So, I give her the second medal. So, Lady Queen Bee, you are the second medalist. Kasi ang medal dito, ang unang magbigay ng magandang komento. Magandang komento ni Lady Queen Bee. At saka maganda ang last one po ni alleged leader. Okay, maganda po. So, pakinggan na muna natin ang full interview ni paparinig ko yata yung kay
KPL. At okay, paparinig ko lang yung KPL saka na yung kay PBBM. Ha? Ito, hindi ako magbibigay ng opinion kasi nakakaya naman. Nakakaya naman sa magaling na vlogger. Pero this is, kapapasok lang kasi nito eh. This is in support po sa kay KPL. Okay. Hindi, don't expect me to give an opinion. Kayo na ang umusga. Dahil sa napakarami niya pong picture na nakakalat, ayon po sa pagkakaunawa ng ating mga kababayan, tila baga maagang pangangampanya di umano mga ka-PL. Uulitin ko, pasintabi muna sa mga... Kung di pa kayo nakakapag-subscribe kay Pamansang Luisa, si KPL, mag-subscribe ko sa inyo kasi up to date siya parati. Taga-suporta ni Speaker Martin Romualdez, siguradong hindi nyo po magugustuhan ang komento na babasahin ko mula po sa ating mga kababayan. At uulitin ko na rin, ang channel na to, dalawa lang po ang sinusuportahan. Marcos lang at Duterte. Wala nang iba. Walang Romualdez, walang Macapagal Arroyo. Marcos lang at Duterte. Okay? Mainam na po yung nagkaliwanagan po tayo. Ayos! Pero bago ko po ipakita sa inyo itong mga picture, makikisuyo muna sa mga hindi pa po nakasubscribe. Baka naman po. At paki-click na rin ang notification bell para updated sa lahat ng upload. At huwag niyo pong kalimutan. Pa-like na rin po sa video. Maraming salamat. Makikisuyo lang po. Pa-subscribe naman dyan yung mga anti-Ispikoy Romualdez. Well, ito na po yung unang picture mga kapel, kung hindi ako nagkakamali. Ito yung nandoon siya sa Laguna. Yung sa card program, Cash Assistance and Rice Distribution Program. Oh, ayan. Hindi ko po kilala itong isang picture, isang mukha na nasa picture mga kapel. Pero sa distrito po ito ha, sa bandang Laguna ho ito mga kapel. Pero nandiyan din po ang mukha ni Martin Romualdez. Hindi lang yan. Ito pa. Diba? Bakit kinakailangan pang ilagay ang picture niya, mga ka-PL? Hindi lang sa mga card program na event naroon ang picture ni Speaker Martin Romualdez, mga ka-PL, kundi sa track mismo ng Tingog. Ito. Di ba? Maliwanag mga ka-PL. Siguro, maiintindihan natin kung nandoon yung picture ni Ma'am Yeda at itong isa. Pero siya, teka, taga-Tingog din ba siya? Sa bagay, asawa, no? O sige, okay na, hayaan na po natin yan. O ito, malupit. Itong pang-apat na picture mga ka-PL. Ayan o. Burial requirements. Napakaraming requirements. 5. Okay. Hayaan na po natin yung requirements at naranasan ko naman yun yan. Noong humingi ako ng tulong sa isang party list din, papangalanan ko po kasi totoo naman talaga nakatulong sila sa amin. Itong damper party list mga kapil sa mga chopper, mga tricycle driver, nabigyan po kami ng tulong sa halagang 10,000. Uulitin ko, hindi ko po kinakampanya sila. Hindi po, wala. Naikwento ko lang, naisama ko lang dito sa content na to. Kasi sa Tingog po ito eh. Ayan, party list din po kasi sila. Pero nung lumapit po ako sa party list na yon, hindi ko na po uulitin para
hindi po masabi ng iba dyan na kinakampanya ko, walang ganito. Walang picture po. Kundi pangalan lang ng party list nila. Ito, may pangalan na, may picture pa. O di ba mga ka-PL? Ano po ang tingin nyo dito? Maagang pangangampanya o talagang kailangan lang ilagay yung picture? Kasi para makilala naman po. Kasi hindi po kami kilala. Ganon. Malay natin baka tumakbo sa mas mataas na posisyon, ito kilala na. Ganun ba yun? Yun lang. Ito na po yung mga comment ng ating mga kababayan. Ilagay ko po dyan. Ang sabi po nitong isa, early campaigning, mga kapalmoks. Pati Boreal, di pinalagpas. Ang kakapal talaga ng face. Literal na mga trapo. Sabay tawa. Pasensya na po kung tinanggal ko po ang pangalan nila. Baka po kasi magalit sila. Bawal po yun. Ayos? Hindi naman siguro kapal moks sa mga nag-comment. Hindi naman po. Parang pagbubuhat lang ng bangko. Ganon. Parang lang. Para malaman talaga ng tao, ay galing pala sa kanila. Ayos pala ito mga taong to. Marami natutulungan. Ito pa isang comment. Ang lapit nyo talaga. Chopaeng. Ang pangit ng Chopaeng. Baguhin natin. Ispikoy Roman. Ispikoy. Ganon. Ganito Sir Speaker, unang-una, saludo po ako sa iyo. Dahil napakarami po ninyong nagagawa na naibibigay na tulong mula sa ating mga kababayan. Para sa ating mga kababayan pala. Ayan, pasensya na. Tulad ng card na yan, di ba? Sabagay, hamon man yan sa inyo ni Pangulo na kayo dyan sa kamera, kumilos kayo, lumabas kayo, tulungan ninyo ako, gumawa kayo ng isang programa, at naisipan nga ninyo itong card program. Ayos! Bigas at pera na ipamamahagi po ninyo sa ating mga kababayan. Saludo po ko sa inyo, sir. Pero okay na po sana. Kung dumalo na lang kayo, kung saan man kayong distrito, dadalo, kung saan man may event ng card program, dumalo na lang po kayo. Huwag na po ninyong ipagngalandakan talaga yun. Nandoon talaga yung mukha ninyo. Kasi yun po ang napansin ng mga kababayan natin. Maagang pangangampanya di umano. Di ba? Malayo pa po ang eleksyon. Ang 25, malayo pa. Ang 28, malayo pa rin. Pero ulitin ko po, sir, saludo po ako sa mga pagtulong mo sa mga kababayan natin. Ayos po yan. Pero ang hindi lang po ako, kami, saludo sa iyo doon sa picture nga ninyo na nakakalap po. Kilala naman po kayo Kilala namin kayo. Pero yun nga lang, mas marami pong hindi nakakakilala sa inyo. Naintindihan ko po yung parte ninyo na gusto nyo ilagay talaga dyan yung mukha. Ito pala siya. Okay. Sige. Hayaan na po natin siya mga ka-PL. Yan ang gusto niya Pero sir, kung nag-aasam po kayo ng mas mataas na posisyon, senador man, vice presidente man, o baka presidente man, ibibigay ho yan sa inyo ni Ama. Sir, kung karapat-dapat po sa inyo ang mas mataas na posisyon, si Ama po ang magbibigay niyan sa inyo. Kahit maglagay ho kayo ng 1 milyong pagmumukha ninyo sa buong bansa, kung hindi po nakikita ng Ama ang magandang damdamin ho ninyo para sa bayan at sa mga kababayan, hindi ho yan ibibigay sa inyo, sir. Nakatingin po ang Ama sa puso, hindi lamang po sa gawa.
Kasi ang gawa, napakadaling gawin ho niyan. Magkawang gawa ka lang kuno, na tumutulong ka, pero iba ang motibo mo. Dito po nakatingin si Ama, sir. Yung gawa, pwedeng kaplastikan, pwedeng katotohanan. Totoo ho yan. Pero pag dito ang nakita ni Ama, sigurado ang mataas na posisyon ibibigay ho sa iyo yan, sir. Naniniwala po ako dyan. No? Kasi si Ama, iniisip mo pa lang, alam niya na. Mas lalo pa kaya ang puso mo. Mas doon po siya nakatutok. Ganun ho yun, sir. Huwag na ho kayong maglagay ng mga picture ninyo. Tuloy, napupuna kayo ng ating mga kababayan, nababas patuloy kayo. Dagdag kasiraan ho yan sa inyo, sir. Pagka nababas ho kayo, totoo ho yan. Dagdag kasiraan yan. Paano ba naman yung tumulong na lang ho kayo? Andun yun yung pangalan mo, okay na. Dumalo ka, yan, okay yan. Pero yung mukha talaga, grabe naman po. Ano yung mga kapiel? Ano po masasabi ninyo? Ulitin ko, pasensya na sa mga pro o taga-suporta ni Romualdez. Hindi po para sa inyo ang channel na to. Pasensya na po talaga. No? Ang channel na to para lamang po sa taga-suporta ng Marcos at Duterte. Ngayon, kung handa pa rin po ninyo akong suportahan, maraming salamat. Maraming salamat po. Okay? Hanggang dito lang. Mag-iingat po kayong lagi. Be blessed. Okay. So, Sam, nung sa pananaw nyo, hindi ako mabibigyan ng komentaryo. Pero, nabanggit niya ba ni Capiel yung mga litrato. Sa panahon ba ni President Rodrigo Duterte, pag mayroon siyang ginagawa ay nakapaskel ang mga pagmumukha niya. Hindi ko alam, hindi ako masyadong interesado noon kasi walang Marcos noon eh. Pero matanong ko kayo, gawa ba ni Presidente na ilagay ang mukha niya doon sa mga proyekto niya? Hindi ko alam. Kayo na ang sumugot niyan. Okay. Okay. Thank you very much. Thank you, KPL. Huwag mo akong copyright, ha? Huwag mo akong ka-copyright. Hindi. Mawawala ang channel ko. Okay. Bagbasa po tayo. Okay. Kaya mahalan, tamsak po. Okay. Lady Queen B. Okay. With a statement coming from no less than the President himself, we hope that the House of Representatives should stop this nonsense initiative that will put our President in a shameful and awkward situation. Again, you're correct. You're correct there, alleged leader po. Correct po. If they are truly supporting the President, nabasa ko na yan. Thank you for the... Thank you for making such a good comment. I believe mayroon tayong working justice system for submitting the resolution to be a member of IC. Why did BBM, MDS, PP, and other signatories decided to join the AICC? Siguro, because that's all, the ICC is going to be fit. To answer your question po, I am not competent because I don't know the law. Hindi ako makikisawsaw. Basta ang prinsipyo ko, and ang prinsipyo ko ay kung ang krimen ay naganap dito, dapat ang humusga ay ang mga hukumang Pilipino. Hindi ako marunong sa law. So I will not discuss, but I will give you the explanation ng isang mas magaling na mag-explain kaysa sa akin. Okay. Nandili lang po. Siya nang papapaliwanag kung bakit tayo umalis. Hindi po ako kasi bobo naman ako solo eh. Okay, pakinggan po natin ang paliwanag ng isang magaling na tao. Compliments of Red One. Ito po, Red One.
compliments too. Less than an hour ago that Taxi, hindi ako marunong magpaliwanag sa inyo. Ito po ang paliwanag ng magaling na tao. less than an hour ago that the President Duterte, has withdrawn the Philippines from the ICC. This is, of course, in response to the way the ICC has taken a partisan position. Partisan position instead daw. of actually trying to investigate and find out what are the facts around the drug war of President Duterte, they have already made a judgment and are coming to fish for, I suppose, things that they can show to prove that these are extrajudicial killings. And so it's not exactly a surprise, or it's not exactly something that was not expected. And in fairness to the president, it's not, he has been saying that if you continue to behave in this unfair, non-objective, and partisan manner, I will withdraw the Philippines from the ICC. And they had continued, and now he has done exactly that. Kudos to him for standing up for the Philippines, because hindi naman siguro tama, ginaganyan na lang tayo, tinatrato tayo ng mga dayuhan na akala mo naman hindi tayo marunong dito, hindi tayo nakakaintindi, tayong inuutusan kung ano-ano pinagsasabi tungkol sa atin. Hindi na siguro talagang tama yan. Di tama yan. Di gagawin nila yung gusto nilang gawin, pero huwag nila sasabihin na kasama tayo at hindi tayo papayag na ay ganun ang trato sa atin, at saka minamata tayo nitong mga puti. It is hard enough to explain to some of these former imperialists that we are a sovereign nation. We are no longer a colony of any one of them. And that we are a mature, sovereign nation with our own ways of doing things, and it is not for them to judge us, because we do not judge them. As I said, I am not competent enough to give a justification. Sabi mo, okay, pumayag sila, hoping that they will not be partisan. So ang ginawa po kasi they were willing to join because they thought that the ICC was objective. Yun ang explanation ng president, ng dating senador at that time. Kung alam mo na unfair po yung ICC, why would you continue to be part of the ICC? Hindi po ako nagsasabi niyan. Ang nagsasabi niyan ay ang former senator. Kasi it was in 2018, nung tumakbo siya sa pagka-vice presidente, hindi na siya senador. Okay, isa siya sa nagsulong na mag-member tayo sa ICC, hoping that the ICC will be fair and objective in its decision. But they found out that the ICC is not fair. Yun ang explanation ng presidente. Hindi po galing sa akin yan. Ayan, nandyan na ang aking guardian angel, si Mark Rubias. Okay, Texi. Yun ang explanation ng ating magaling na dating walang trabaho, si Bongbong Marcos. Okay, siya sa nagsulong, hoping that the ICC will be fair and objective in its decision. Tanga na rin tayo kung knowing that they are unfair and partisan in their position, that we should continue being a member of ICC. Yun ang explanation. Hindi ko po explanation yan. Narinig nyo ang explanation po ng presidente. But I respect your opinion. Dito, you can always give your opinion. I respect you. Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Hindi kayo pinipilit na maniwala kay Presidente na narinig nyo ang kanyang sinabi. Mabuti na lang. Thank you po, Red One. I was holding it in reserve, because I knew that these questions will be asked.
Sabi nga niya, dami-daming problema rito. Pilit yung ginugulo ang bansa natin. Dahil sa pagkaput nyo kay President Duterte. Bakit hindi nyo asikasuhin ang mga problema natin according to Red One? Tingnan nyo, the media, and this is an example. When I presented the media interview, according to Inquirer, they putulized the clip, showing only the part that they wanted to highlight. They putulized. Pinutol nila. Mabuti na lang, nandiyan si KPL na nagbigay ng additional clip. Ang natagpuan ko ngayon, itong interview niya, full interview. Kaya, galit na galit talaga ako sa media. Why can't they present the whole interview? Ngayon pala dun yung mga question about the cancer hospital, ang question na about why he was absent from the event sa convention ng legislators. Ang gusto nilang ipresenta ay yung gusto nilang palabasin sa tao, trying to manipulate the minds of the Filipino people. Pati yung mga vloggers are dishonest na hindi nila pinipresenta yung total picture. Dito po, always, makikita nyo ang total picture po. Hindi po tayo bias dito. Maliit man lang na channel dito. At saka ito na siguro ang regular time ko kasi hirap na hirap ako sa morning cam. I'm sorry, I tried to accommodate the morning people, pero ay hirap na hirap ako. I have to take care of my health also. So, this is the most convenient time para sa akin. So, I mean, if I have only about 20 viewers, that's all right. Okay po. Parinig na natin ang account, saka tayo magbasa ng komentaryo. Ito ang full interview po. Hindi na ako magko-comment. Okay, pakinggan natin, Bob. It's about 6 minutes po. It is a very important day that we are here now in this cancer specialty hospital that has been put up by Ayala Health and their partners Varian here in the Philippines. Kung maalala ninyo. Okay. Si Naro, yung magaling po na come up daw po. Ay, okay. You're requesting for come up? Okay. Okay. Sana yun.
Ito yung prinisinta sa atin nung nasa San Francisco tayo tungkol nga sa MOU tungkol dito. Nabuksan, they started 2 years ago in the middle of COVID. Pero ngayon natapos na. So it is a very important development because it shows how working together can produce such impressive results. And it is something that is very clearly needed because cancer is now the number 3 killer Number in three killer. the Philippines. And so you can see that the necessity of it is clear. And the response also has been something that we consider terribly important. So congratulations to all those who have been involved, both on the public sector side, the private sector side. Ito yung kagaya ng nasabi ko kanina, it is a very good example of how our cooperation on all different stakeholders, both in the private sector and in the public sector, and the professionals and ordinary citizens, can bring about such impressive results. So we hope to do it even more. All right. Yes. Sir, kanina nabanggit niyo po yung may mga financial burden, yung pong cancer assistance fund. Yes. Can you tell us more about this, sir? Well, we're still putting up the details together, especially how to fund it. But it is one of the main problems that we have been seeing. Although they have made some progress the technical progress in terms of the science, that the costs have been brought down. And I take note of the fact that AC Health has actually taken on the profit margin to keep the costs down. And I thank them all for that. And I think that the patients that will go through, that will be helped by this facility, will also be thanking them for that for many, many, many years to come. So that these are the things that we are trying to do, so that the number one, the costs come down, and we can support what the insurance cannot Magandang cover. balita yan. Health cannot cover all the medicines. Kahit yung private na insurance, hindi nila ma-cover lahat. So, kaya natin pinag-uusapan yung fund para yung malaki pa rin eh. So yung hindi pa kaya na ma-cover ng insurance, baka meron tayong magawa from the government. Pero yung may importanteng balita kanya, hindi binelita ng main media. Ang binelita yung kinachot nila yung study daw. Na mali naman talaga interpretation niya based on Time Magazine. Anong klaseng media outfits tayo? Na they captured their interview just to suit their agenda. Kaya galit na galit ako eh. Madaming magagandang balita. You captured just to project that the president is now allegedly changing his mind when he was just saying, we are going to study. Government side para maging naman mas magaang ang financial cost yeah. ng pasyente. Sir, by the other issue, on ICC. On? ICC. Oh, okay. Ito yung ipresenta lang nila. Hindi na initsipera nila yung sa palagay ko importanteng topic yung cancer. Yung hospital. Mayroon silang agenda. Ay, nako. Hindi mapagkakatiwalaan ng media dito. Kaya nga, ang source ko nga ng most of the time is coming from abroad. Some Yes. lawmakers Yeah. asking the government to cooperate with ICC para ma-push through daw yung probe. What do you think of this, sir? Well, this is not unusual, but it's really a sense of the House resolution. And it's the sense they're just expressing or manifesting the sense of the House that perhaps it's time to allow or to cooperate with the ICC investigations. But there, as I have always said, there are still some problems in terms of
jurisdiction and sovereignty. Mhm. Now, if we can solve those problems, then that would be something else. But medyo fundamental yung mga... The word that they forgot is fundamental. Fundamental. Basic po. Mahirap pong baguhin. Fundamental eh. Diyos ko naman. Marunong ba kayo na Ingles? Kaya hindi binawali-wala ng Time Magazine ang subsequent na statement ni President Bongbong Marcos tungkol sa study. In the first place, when you think of studying a proposal, I was once chairman of the accounting department of a big school. And I was once internal auditor of a big supermarket chain. And I was a former CPA review director of FEU. Meaning, when my faculty gives a proposal, I just don't turn down their proposal. I will say, oh, I will study it. Although I have my doubts, I will say, I will study it. I will be very diplomatic about it. Diyos ko. Parang hindi kayo, bakit? Hindi nyo siguro na-experience maging head. But I experienced it. I have turned down several proposals, but I have also accepted the proposal. Meaning, but he is firm in his belief that the problems about sovereignty and justice is fundamental. Meaning, it's very hard po. Fundamental kasi. Ang word is fundamental. Hindi mo basta mababago yan. Kaya it was dead on arrival. Yung mga question na ganun eh. Because if you're talking about the sovereign jurisdiction of the ICC, especially since we have withdrawn from the Rome Statutes a few years back, that brings into question whether or not this is actually possible. There is also a question, should we return under the fold of the ICC? So that's again under study. Again, it's a proposal that we return. Some are proposing. Siyempre, being a president, I will study it. What will you expect? To reject it orada? Rather nang i-reject yung proposal, he is a one-track mind president if he does that. Oh, diba? Akin lang ito, opinion ko lang ito. Kung may iba opinion, I respect your opinion. Disclaimer ko po. Kung may iba kayong opinion, hindi ko kayo mapagbabago. I am giving you my reason. Bahala na kayo. I respect your opinion. Okay. Si Kabise, bibigyan ko po ng jacket. Nakita ko. You are now a moderator po, Kabise. But remember, be respectful. Intelligent discussion po dito. Hindi po dito pasikatan kung sino magaling. Dito po, although we have differing opinions, we respect each other. Okay. So we'll just keep looking at it and see what our options are. Simple lang para sa akin. Okay. Simple lang, sabi niya. Simple lang. Aside from this, he broke it down. That's simple lang. Meaning, ito yung proposal, pero this is what it boils down to. Yan ang statement po ng presidente. When I further analyze it, yet this is where it boils down to. Simple lang.
from the complex problem, he broke it down to a simple simple analysis of the problem. And that is what most bloggers and the media did not get. And Time Magazine agreed with me. Yun ang kagandahan sa maraming mataas na binabayad sa mga Time Magazine columnists. Because they can sift through yung mga small details and simplify it so that the readers can understand. Very few dito sa Pilipinas ang mayroong ganyong kapasidad. Most of those media outfits, they try to muddle up the issue by presenting what they think is benefiting their agenda. Kaya nung pinisend ko sa inyo yung clip from Inquiry, I was so frustrated, somewhat angry, because they did not present the whole picture. Okay, balikan po natin ng konti to. Simple lang para sa akin. Simple lang, ha? Yung issue yan eh. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sinong aarestuhin ng pulis natin, sinong ikukulong ng pulis natin. Hindi naman siguro tama 'yon. Dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo eh, may NBI naman tayo, may DOJ tayo. May kaya nila yung trabahong 'yan. And that's really where the conflict is. All right? Mr. President, Yes. magandang umaga po. Sir, last year po naglabas kayo ng AO na nagbibigay ng 20,000 pesos na service. Yan, hindi binalita ito. Yung incentive sa government workers. Tinanong ang sagot siya. If it is feasible. Kung may budget, bakit hindi? Kung walang budget, pasensya na ang government officials. Ganun po ang pagkakaintindi ko. Pero hindi po ito ni-report ng media outlets. Ang finokus nila yung understudy na normal yun sa business na we will study the proposal. Naku naman, mga media outfits. Halata ang bias ninyo. Samantala magaganda yung ibang topics na in the interview. Recognition incentive para sa mga government employees. Yes. Will there be another SRI for this year para sa mga government employees? We'll see how what is our We'll see. He does not give an outright opinion na yes or no. It's we will see. Ganyan ang magaling na presidente. We will see. Kung mayroong pondo, bakit hindi pegay? Naku naman, media outfit. Ay, nako. financial position at the end of this all. Ganyan lang naman talaga yan eh. We wait until the end of the fiscal year to see what it is that we can afford. So we will have another look at that and to see that if it's possible. If it's possible, hindi siya nagpa-promise. If it's possible, Diyos ko. Nabalitaan niyo na ba sa ibang mga vloggers niyo, puro galit ang nasa puso nila, puro ICC. Mayroon pala mga ibang mayroon pala ibang mga importanteng news pinutol nila to suit their agenda. Nako. Mabuti na lang nakita ko ito. Kaya
napilitan akong mag-vlog. At saka, ito na siguro ang time ko. Hirap ako sa morning eh. We marami tayong pinapagawa ngayon sa mga ano natin. So kailangan natin mag-compensate naman to lagi lahat ng mga Pilipino ngayon naghihirap. So kung ano yung maitulong natin, gagawin natin. Oh, yan. So we'll see if it is actually viable, if it is If it is actually viable, if it is actually feasible. Kasi he recognizes the hard work that the government employees are doing. Dapat lang i-compensate kung mayroong pondo. Depende nga kung mayroong pondo. Hindi siya pero mangungutang siya para ibigay lang sa mga government employees. Yan ang pinapalabas niya. Kung mayroong pondo. financially feasible. Financially feasible. All right, thank you. Sir, another meron question. pa. Sir, another question on health, pero on your health. Yeah. We heard that you were My feeling. health? Yes, sir. We heard that you were feeling under the weather yesterday. That's why you didn't attend the dinner reception. I basically just ran out of steam Yeah. yesterday. Hindi pa ako nakapag-recover. He is being honest. Kasi kung kami nagtatabol papunta Pilipinas, we take, although about 17 hours on direct flight, ay pagod kami. How much more? Siya working trip yung ginagawa niya. Ang dami niyang activities. At saka, ang flight niya ay short ang pagitan ng flights niya. So, bugbog, sarado ang katawan niya. Ganyan po, kasipag ang ating presidente. Pero inaamin niya na he lost some esteem. Di ba? Okay. Recover sa biyahe. I suppose I just needed rest. I'm fine now. Thank you for your concern. No? Palpakan na. Okay. Nakita niyo? Kung gaano, kagarapal ang mga media outfits dito. Ang pinakita lang ng inquiry, yung we're going to study the possible return to ICC. But it's being diplomatic about it. Magbasa na tayo ng comment. Taxi, I was not able to answer your question. I let the President Bongbong Marcos answer it. Now, if you question the logic of the President, that is your opinion. That is what sabi mo, siya nagsulong. Bakit siya umayaw sa bandang huli? Kasi daw, sabi niya, the ICC was partisan and no longer objective. Sabi nga ni Roger Evans, they refused to accept the police report. Sana, kung di daw to it, they should have also accepted the report of the PNP. Yan yata ang point ni Sir Roger Evans. Magaling na isang magkomento. Okay, nandito na po ang Makaleni na gustong-gusto ko na. Si Inaro is sorry, she also is Makaleni. And I'll congratulate si Inaro Source for doing a wonderful job in moderating po ang collab po namin. We have a very different perspective, but on the end, he can pinagtatapi-tapi niya yung anong mga opinions. So, hindi ko kaya yun. Siya lang yata may kayang ganong pagkukonduct ng collab po.
ang mahalaga, dapat, sabi ni Ruel Lingan, ang mahalaga, dapat malaman ng mga Pilipino kung ano ang nilagdaan nilang agreement sa ICC, bakit gusto ng ICC na masagawa ang investigation. Mahalaga. You're correct there. But when the chief executive or even center the ex-senator Bongbong Marcos saw that they were no longer objective, then he had to support the position of Rodrigo Duterte, President Rodrigo Duterte, ex-president. He had to support it. Alam mo, mayroong salita po si President Bongbong Marcos. Okay. Kung practice ka na kasi yan ng mga politician at wala yatang batas na pinagbabawal ang paglalagay ng mukha nila, not unless may ordinance ang bawat. Kung totoo yan. There's nothing wrong if there is a face. Pero does it not come? Kaya he's a very good traditional politician, si Speaker Martin Romualdez. He's getting his face known all over the Philippines. That is tama ka. It's a traditional. Yan po. That means he's really a traditional politician. Si Speaker Romualdez. Ang ginagawa ng mga traditional politician. I-common practice nga yan. Totoo yan. Ang question lang dito, kung ang papagawa ng mga pictures ay galing sa kanyang bulsa o galing sa gobyerno. Hindi ko po alam. Siya ba ang gumasta? Personal expense niya ang ginasta niya in printing his face? Or is it the funds of the government that were used in printing his face, in putting his face in every aspect na where he is involved? Lang po. Kung government money was spent to promote him, and you think that is okay, bahala kayo sa inyong opinion. Pero I don't think it is right. Kung sarili ng pera, papalakpakan ko siya. Kasi kumasa siya ng sariling pera, hindi siya kumasa ng government money. Wala tayong pinagawa yun dyan. It's okay sa akin kung his face is plastered all over the place. Kaya lang, you cannot also deny that he is aiming for a higher position now. Otherwise, why will he have his face plastered all over the place? He's doing his best to be a traditional politician. Okay. Pero lately, mukhang pinag-iisipan na ngayon ni Pbbm ang muling pagsali sa CICC. Sabi ko nga, I was a former head. It's a diplomatic way. Dito tayo nagkakaiba ng konti, Ruel. But I respect po your analysis. Depende daw sa majority stand ng mga sasanggunin niya siguro. Ito lang, political reality to. Political reality to ito. Kung the president changes his mind and gives in to the ICC, lalabas, mas lalong kakaroon ng political trouble si Pbbm. Then, the DDS people will now accuse him. See, President Rodrigo Duterte was right in calling him a weak president. Doesn't Pbbm take that into consideration?
Who do you think that he will take that risk? Endangering, in fact, the future of his son, Sandro Marcos. So the possibility of the ICC going into the Philippines to prosecute ex-President Rodrigo Duterte, and when the president is still Bongbong Marcos, is very, very remote. Of course, there is always that possibility, but that possibility is very, very remote. Okay. Is there a law removing pictures, names, pictures? I don't know. Wala akong alam sa batas, alleged leader. That is a good solution to ang mga Duterte, hindi ganyan. Ganun ba? Ang mga Duterte, hindi ganyan. Kala ko ba? Ugali ng mga politician na maglagay sa mukha nila. Bakit ang mga Duterte ay hindi pala gumagawa ng ganyan? So, ibig mong sabihin, hindi traditional politician ng mga Duterte. Hindi, wala akong alam. Kayo na ang bahalang mag-decide for yourself. Hindi pala ginagawa ng mga Duterte na ipaskel yung mga mukha nila sa mga proyekto nila. So may kaibahan ang mga Duterte sa mga Romualdez. Let's be honest about it. Kasi kasasabi lang ni Kokon lang ni KPL ang mga pictures ni Speaker Romualdez. Nabigla din ako eh. Dito ako normal sa mga politiko sa maglakanalaw niya sa mga proyektong sponsor nila. Oo. Ang tanong, Ruel, may nagsabi sa akin kung totoo na hindi ginagawa ni Duterte, ni President Duterte. Tama ba po, Ruel? Na hindi ginagawa ni President, ex-President Duterte na ipaskel yung mukha niya sa kanyang mga proyekto. Bakit kaya? Baka ayaw nang gumasa ng extra expense ni President Rodrigo Duterte sa pagpaskel ng mukha niya. Kaya ang tanong dito, sino ang gumusta sa pagpapalagay ng picture ni Speaker Martin Romualdez? Si Speaker Martin Romualdez o ang gobyerno? Yun ang malaking tanong. Hindi masama po. Pero sino ang gumasa sa papapaskel ng mukha ni Speaker Martin Romualdez? Yun ang susunod po na tanong. Ay, nandito na po si Virgilio Villanueva. Kasi isang dahilan kung bakit ko iminum sa gabi, wala na doon sa umaga si Virgilio Villanueva. Martin Romualdez, typically, hindi naman ako payag dyan. Opinion mo yan. Is a typical traditional politician. Huwag mo sabihin na yellow naman. You're not being fair also to Speaker Martin. Galawang traditional politician, pero huwag mo sasabi na yellow. Hindi. Opinion mo yan, I respect it po. Epal at trapo. Ano ba yung trapo? Ay, epal. Alam ko yung mapapel. Yung trapo. May hina si Tatay Jack Ford sa ganyan mga shortcut. Okay. Done like late for 30 minutes. It's okay. So expect this time na yung LLS ko. Okay. Sabi niya,
Nahihirapan ko, small letters. Oo nga, may justiceism tayo, pero ang pagkato ay dapat beyond reasonable doubt. Yes! Beyond reasonable doubt. Ang ating president ay imposibleng walang kamay sa huskado, lalo na kung pangalan niya ang kasangkot. Doon sa second part, medyo pag-iisipan ko pa. Hindi ako makikisasaw dyan kay Brad Ruel. Okay. Tsaka yung first part, okay. Aminado po ko. Correct. President Pbbm said it all. Correct. Tama ulit. Si Lady Queen B. Si President Bongbong Marcos ang mag-explain. Hindi ko kayang explain yung kay Trexie Villa. Ang dapat lang sumagot doon ay si Pbbm. Diba? Sinagot ko ba siya? Ang sagot ko ay sagot ni President Bongbong Marcos. Kasi mas mahusay siya, mas mahusay ang ating presidente kaysa sa akin mag-explain po. Ngayon, kung di mo pininiwalaan si Presidente Bongbong Marcos na nung hindi pa siya presidente, at the same hanggang sa nagiging presidente siya, nasa sa inyo na yun. Pero ako, pinaniniwalaan ko ang ating mahal na presidente. Hindi ko po pinagdududahan ang ating mahal na presidente. Yung mga vloggers na Pbbm daw, bakit hindi nasundan ang sinasabi ni Pbbm? Yun lang tanong ko. Simple lang. Tatay, kanina ka namimiss kita sa morning. Kayo ang mga dahilan kung bakit ako nag-move sa gabi. Kapag bang sala, ang dapat ikatakot, dapat may tapang siya manap sa anumang pandinig. Okay, pandinig, kung dito sa Philippine Court. Yan babalik tayo ulit sa question, hayaan mo ba ang banyaga ang siyang magdidesisyon para sa guilty or non-guilt of a person? Who knows if the judges they choose there abroad are going to be fair? Kasi tignan mo na lang, pinagbumura ni President Duterte yung mga bansang yan. Aren't you afraid that they are going to stack up the court system with anti-Duterte people? Matanong kayo. Ininsulto ni President Rodrigo Duterte karamihan sa bansang yan. Ang UK, European Union, Netherlands, States. Can you trust them to submit people who are fair? Isang question din yan. So, pagwang sarap, yan. Okay. Don't you trust the Philippine judicial system? Are we a banana republic? Yeah. Are we a banana republic? Kayo, kung hayaan nyo ang banyaga ang maghusga, kung ikaw ay nakasala, hayaan mo ba yung banyaga ang maghahatol sa'yo? Kung ikaw kakauman, ang inakusahan, hayaan mo, gusto mo bang ang banyaga ang maghahatol sa'yo? Ikaw, kung ikaw na ikaw na ang akusado at ang huhusga sa iyong kaso ay ang foreign entity, papayag ka ba? Yan ang tanong ko. Papayag ka ba? Makabayan Black, makabayan, para sa Pilipino. Pero sila pa nanguna na papayag sa ICC na mga banyaga ang siyang hahatol sa isang Pilipino katulad ni Senator Bato.
Sabi nga ni Senator Bato, papayag ko, mamilanggo kung justice system ng Pilipinas. Hindi daw siya tatakbo. Hindi siya magpupuga. Is that what they call it in Tagalog? To try to evade justice, siya pagpupuga. Hindi daw siya, harapin daw niya. Kung ang korte po ay Philippine courts. That is a brave man, si Senator Bato del Rosa. Wala maraming aspeto na hindi ko gusto si Senator del Rosa, but when it comes to the ICC case, I agree with him. Tapik sa balikat daw. Channel, sana pa ulit sa napakagandang collab discussion kahapon. No. Ang tapik sa balikat ay ikaw because you handled the collaboration very well, very good. Kala nila, one-sided ka nga. Sabi ko, hindi. At kaya pala, sa replay ko, almost 100 na yung nanood. By the time na mga mag-over 200 siguro yun. So little by little, makikilala na yung channel mo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe po kay Inaro Stories, ay mag-subscribe kayo sa kanya. Okay. Yanbeng Vlog, okay? Wow, mag-research at sipag ma-research si Red One. Okay. Karamihan ng aking tinatopic dito ay pasa sa akin ni Red One. Credit yun. This okay, tatay. Channel can come up sa mga oras na ito. Okay. Kala ko. Hello, tatay. Yan. Tapos na ba yung kay Judy? Di ba nagpaalam ko kay Judy? Ito nang papatunay na bago ko umalis, sinabi ka kay Judy na paalam mo na ako kasi mayroon akong test broadcast. Sabi mo, Lily, kundi ko sinabi yan. Di ba? Hindi ako basta-basta uradang lumipat at nag-live. Di ba? Sinabi ko yan, Lily, sa kasa, nandun ka. Basic ethics lang po yan. Kaya nga, iminom ko yung time of LS ko dahil sa ayaw ko maging conflict sa mga mga kaibigan ko. Okay, Tatay Jack. Shout out po. Tatay Jack, for tamsagtan. Okay, thank you. Si Miss Honey. Nandito po. Di naman takot si Tatay Dick, hindi niyo pa talaga kilala ang mga Duterte. Si Miss Sunny po ay taga Davao. And being a Davaoan niya, she knows how the Dutertes run Davao. And she approves of it. Tayong hindi taga Davao, ang siyang naghuhusga sa mga Duterte. Yung mga Davaoan nyo. And KPL is also a Davaoan nyo. They are fully supportive of the Duterte. I wonder why. Tayong hindi naka-experience ng governance ng mga Duterte, ang siyang bumabatikos sa mga Duterte. Samantalang yung mga Davao ay gustong-gusto po ang mga Duterte. I wonder why. Hindi ba kayo nagtataka? Hindi ba kayo nagtataka? Nandito na rin si Lenin. Wala sa morning show ko, morning sa Pilipinas, na nandito. Okay. Tatay, not requesting to come up, sabi ko lang, next time that I can come up po sa mga sunod, just listening po. Okay. Okay.
Hindi naman kita pinipilit na umakyat, pero whatever his choice, I respect your viewpoint. I respect your position po, enough po. That's how much I respect you. Okay. Oh, Mega Love Shop, sir, my warrior. Hoy, bakit gaya-gaya ka, Doge? Shout out, Lily Regasa, the Golden Angel. Okay. Third killer po. Oh, nakita natin yan. Balita. Third killer disease, aside from heart, and aneurysm. Oh, hindi ko alam yan. Nabalitaan ko lang yan. That's a media interview ni President na hindi pinagkalat ng media outlets natin. Ang ipinagkalat nila yung snippet na pag-aaralan daw. Ay, nako. Kabisi official. Tamsadan po, Tatay Jack first. Mayroon pa ba hindi ko nabigyan po ng jacket yan. Okay. The threat of social backlash is what keeps him on his toes. The approval rating of the PP remains high, and the intention of PBM run again will probably derail Martin's future political plans. Kasalanan din nila eh. Banat sila ng banat. They woke, sabi ko nga, they woke sleeping. Sa collab namin ni Naro, sabi ko, banat kayo ng banat? Nananahiyan niya, walang balak na tumakbo si PRD. Natural, he has to defend himself. And the best way to defend himself is to run for office, knowing that he is still popular. That's why I made that, which already withdrawn, kasi nobody took up my challenge. $10,000 bet na mananalo si President Rodrigo Duterte. As of now, the bet is off. Walang kan. Nagalit si Direktora sa akin. Kasi hindi niya alam ang political situation. Takot siya, baka matalo kami. 10,000 din yun. Kaya, I was forced to, during the collab narinig na yung Direktora was getting angry with me. Sending support po, pink waving. Okay. Lily Regasa. Hello, si Kabisi official. Si Manang Kimberly, nandito. I love you, Manang Kimberly. Okay. Nabasa ko yung kan. Si Senator Dillon was happy sa turn of events na paglaya ni Dilima. Na-mention ko na yun. Thank you. Padala pa kayo ng mga videos po, Manang Kimberly. Manang Carmen. Okay. Lady Kimi, take your fundamental and house resolution po, tatay. Fundamental po, ang ibig sabihin, basic po, ang problem sa jurisdiction and sovereignty. Let's read a diplomatic way of saying no. Okay, very good way. Again, you got it right. You nailed it. Sir, alleged leader po. That's why you are a medalist today. But that's why medalist po si Lady Queen B. Okay. Lily Regasa, since they are not sure why they decided to join at that time. Maybe at that time the justice system was not working and remember they were yellows. Okay. I don't know the whole story. Kaya hindi ko makikipagtawso dyan. I think Pbbm just show basic respect din sa Congress. Okay, correct. Okay. Diplomasya. Before may recognition pa rin tatay channel sa question of sovereignty and jurisdiction. Correct. Fundamental po ang problem. Hindi mo basa-basa, mababago. Kaya, the possibility is mo, ang galing-galing talaga ni Naro.
minsan frustrated din ako sa masyadong, sa collab natin, masyadong they belabor yung mga na-discuss na, pero that's why I amazed how you can maintain your equanimity in the face of those challenging discussions. That's why, so far, I think you are the best moderator sa mga nagkukulab po. That is my biased judgment. Okay, but I'm entitled to my biased judgment. Shout out po, Mark Rubas. Yes, studying doesn't mean council is considering it, but hopefully these are just words. Okay, let us not put the cart before the horse. You know what I mean? Nunahan mo yung clickbait sila, tatay, pero striking at mag-viral sila for the views. Siguro. Just saying lang po. Hindi ko na-applian. That is there. In fact, inamin ni Takero na magmula na nung binanatan niya ang Duterte, lumaki ang views niya. Ako rin, kung may binabanatan ako rito, lumalaki ang views ko. Pero hindi ko ginagawa. For the sake na lalaki ang aking views, gagawin ko yun? Hindi. Nung binanatan ko si speaker, ay lumaki ang aking views. Pero inaraw-araw ko ba si speaker? Tingnan nyo, yung binanatan ko na, sinisnap si speaker, ay naging over 1,000 na aking views. Normally, mga 100. Certain na nga ako kung may 100 views ko. Ay, folks, simba muna ako tayo. Okay. This channel is not for views. It is for intelligent discussion. I want ko nga, yung mga tao, kung gusto awayan. Kaya nga, I appreciate you, Lady Queen Bee. Hindi po, Ma'am Lily Regasa. Hi po, Ma'am Lily Regasa. Okay. So, papapatunan na nagpaalam ko kay Judy na magkakaroon ako ng test broadcast. Hindi ko, basta iniwan si Judy. Si Tatay Jackpot yan, din lang ako, dilawan na yan. Piniklawan na rin. Okay. Si Inaro Stories campaign for Lenny Robredo. But we love him here. Because makaganda ang points niya. Hindi porke si Ruel is also pro-Lenny. Bakit mahal na mahal namin sila? Si Maribel Sabara is not pro-Senaimi. Bakit mahal na mahal namin sila? Kasi magaganda sila mag-present ng arguments nila. Kung di nyo maintindihan ang philosophy ng channel ko, bahala na kayo. Kala nila, anti-Speaker Martin Romualdez ko, anti-Rodrigo Duterte. Depende sa sitwasyon na kung mali ang ginagawa. Okay. Lady Net, hello Tatay York person, nandito siya. Miguel Love Chat po. Lady Net. Okay, si L-Style nandito for been a long time po. L-Style channel. Supportahan po natin si L-Style. Si Lady Net. Binabate. Marami siyang binabate. Binabate Red One, si Slil, Lily Quimby, Naro Mark, Ruel, L-Style, Alleged Leader, Kabise, Misani, Miss Trixie, John Ogar, Foodbots, and Freeman. Okay. Lady Quimby, Miguel Lapchat, Lady Net. Pwede na tayong mabatean kasi tapos na. I can go as far as 2 hours kasi Ma'am Lily Regasa, namali ako pag-type sa surname mo. Sorry po. Okay. So, Moto Cooking. Okay. Hello po tayo. Not problem. She's Queen V. Si
si Lenin, I agree that. Parang hindi maganda. Tignan, napunta tayo ng ICC. Parang degrading po. Okay. Sa justice system natin kasi, as if indirectly implies na inutil ang ating mga lawyers at justice. Meron pong justice decision. Na-discuss natin yung sa May. Yung moto cooking. Carmen, Kimberly, hello tatay, Jack first, good morning po. Mahal na mahal ko yan si Manang Carmen. Si Ledinet, binabati si Miss Carmen. If they want ICC to investigate, but, okay, maganda na ang punto ng medalist natin. Sabi niya, I agree with you. If they want ICC to investigate former President, let it be. But let our court give the justice not to ICC. Yan ang punto dun sa collab namin. Whatever they investigated, ipasa po sa prosecutors. So, parehas kami ng pananaw ni alleged leader. Pinapalapakan ko siya kasi parehas tayo ng pananaw, alleged leader. Okay, I can say. There are things that I disagree with you. There are things that I agree with you. Mega love shout out. Okay. Okay. Wala tayong pinagtalunan 2019. Yung investigation nila ay pwede na ibigay. Again, no case was filed yet. Nabalikin naman tayo sa withdrawal from the but then no case was filed. I have to read. Withdrawal from their home state does not affect the liabilities of the individual just charged before the act. So the word there in arrow is charged. Meaning a case has been brought forth. The word po, I'm glad I read your contention. Charged. Because you charge it, it is in your case has already been put, has been already, there was already a case filed. Kung complete pa lang, hindi pa rin charge. Makaling pagkakasabi mo, charge before the ICC. Was there a case, Hinaro? Oh, malinaw, individual charge. They are still in the process of investigation. So no charges has been brought up yet. Salamat. And you clarified further the position that I am taking. The word again is charge. Think about it, Tinaro. Has a case been filed? Has charges filed? Tama, tatay. Para lang maka-viewers siya. Yeah. Okay. Lahat naman ng politiko may mga pityon kung may malaking issue. Bayan, kapial. Yung lang nag-isip na tatakbo. Dapat magaganyan kayo kung election time na. Ang sabi ko, okay lang yun. Pero ang question ko rin, Lady Net, is sinong kumasa ng papapaskil ng pictures niya? Siya ba o ang gobyerno? Yun ang mahirap sagutin eh. Kung pera niya, ang ginamit niya ay palakpakan natin siya. Because that is a move of a traditional politician. Pero kung ang gumasa ng pagpiprint ng pictures niya ay ang gobyerno, that is another case. That is another case po. It's like promoting the
candidacy of a certain politician with government money. Di pwede ahas dito. Talagang guardian angel ko si Mark Gibas. Sabi ni ni Manang Carmen, ikaw din, parang isa sa mga alalay niya, na nag-aalalayan kayong dalawa. Okay, very good po. Okay, one time kita narinig during collaboration with Trunks, Reacts channel, sana may part 2. Yeah, very good kasi. Ang galing-galing. Ang galing din si Trunks eh. Very objective din si Trunks. Kaso pinagbawalan na ako ng mga ka-loyals na magpunta sa MSMA. Alam mo, madali akong pakiusapan. Kaya hindi na ako nagpupunta. Lady ko, ma'am, okay. Lady Net, kaibigan ko si Trunks. We share some views, but we also differ in some. May lang po yung time sa Pinas kasi ako. Okay. Okay, ganun din ako kay Trunks. Okay. I missed Baby Shark. Lady Queen B, binabati si Carmen Kimberly. Bakit tumawa ka sa aka Mami si Kay pet lover? Hindi ko alam siya. Mami Carmen Kimberly, pet lover, okay? Sino po ba yung isang magaling na MSMA vlogger po yan? MSMA vlogger po yan. Magaling din yan si Trunks. Katulad ni Idol Board. Taga kita nakita naman, Ma'am Carmen Kimberly. Bafta yan. Tatay. So, doon mo mapatutunan that if the charge, kaya nga, no case has been correct po. No case pa po. Just a complaint. So, yung sinasabi mong charge doesn't hold water po. Maybe you just pointed it out to me. Ano? Thank you. Sa'yo, Inaro. Okay. But just like yung word na may, I was able to dissect agad ang meaning yung justice juridical pronouncement. Madali lang. English lang yun eh. English lang yung charge. Better to say it point blank. As no jurisdiction or as Philippines. Come on. If it is, ilang beses na kasing sinabi ni Presidente, makukulit ito media. Para lang matapos, sabi ng Presidente, we're going to study it. Ilang beses na tinanong yan. Nagko-complain na nga si Senay. Ilang beses na tinanong yan. Pare-pare sa mga answer ni Presidente Marcos. Para lang siguro matigil yun na yung mga question. No, we're going to study it. Diplomatic way of ending the question. Bakit pumasok kayo kay Banat Paul, umilag sa pet lover sa akin pag nandyan ako? Welcome. Noon doon, basta wag lang tayo yung baka may screenshot. Okay. Banat boy, Manang Carmen, pinagbawalan ako na mga ka-loyals na magpunta doon. So, hindi na ako nagpupunta. Madali akong pag-uusapan. Tama po tayo kasi may mga nag-sponsor din naman sa mga politician. Okay. Good. Welcome kayo, Pelawer. Alam mo yan, sis. Okay. Alam mo, walang kasalanan siya, Idol Balboy. Yung mga ka-loyals ang nagbabawal. Ewan ko, bakit pinababawalan nila ako? Binabati ka doon, binabati mo din ako. Okay, it's okay, sis Pet Lover. It was in times ago, sis, that
chill lang, halaga sa atin yan. Okay. Okay, that's the end po. As usual po, binasa ko na lahat ng yung mga comments po. Natawa po sa screenshots. Okay. Natutunan ko diyan sa screenshot. Na they take a wrong assumption sa sinabi ko. They took it the wrong way. Okay. Pero I will not retaliate. I won't air the dilti-linen dito sa live stream. Okay. The last word goes to Lady Queen B, the medalist today. And thank you. I love you all. Expect this time na will be my regular time na. Except kung mayroong breaking news. I'm glad that BG Villanueva was able to make it. Okay. I love you all. Ay paparinig ko ulit sa inyo yung kanta Pinawasyang. Ewan ko. Mayroon pa ba? Sandali ha. Makikita nyo yung Pinawas, what they call. Okay. Pagpasensya nyo kayo, ito lang. So, you will see me when I was young. Kita nyo ng bata ako, ganito ako itsura ko, ha? Ay, salamat. Yan ako. Tama ko yung mga kapatid ko sa boathouse. Bakit ka pala nawawalan pagkautal mo ah? Yan pala kanya therapy. Bumili ka na magic shit para mawalan. That was 10 years ago.
Please ka dyan! Sumami yung tubig. Kita nyo? Kita nyo, no? Ganun po ko. Ganun po ako ka-sweet sa aking. Kinanta ko po yun para sa aking direktora. That was 10 years or 12 years ago. May itim pa ang aking buhok. Medyo healthy pa ako. I told you that, I am only 20% of my former self. Kaya, sabi niya, utal-tal na ako. I already suffered a stroke then. So, there, you can see me now as I was younger. Pero sabi ng kapatid kong doktor na director ng Pangasinan Provincial Hospital, pag kumakanta daw ako, nawawala ang pagkautal ko. Okay, thank you po. At nadagdagan ng 2 ang ating subscribers. It's now 5,175. Malapit na ako dun sa 5,200. Okay, thank you po. Lulitin ko, all your opinions are welcome. Kung magkaiba man tayong opinion, it's okay. Okay, bye. I love you all.